Hi guys! Welcome to my YouTube channel, Mamang Promi. Guys, ngayong araw ay nais ko lang pong i-share sa inyo yung video dahil mag-a-unbox po ako guys ng ng hair clipper machine na aking binili po guys today po guys. Ito po guys siya, Daiwo. Ayan. May discount po siya guys. Dati siyang 119 reals. Pero ngayon ay 95 reals na lang po. Binili po namin dito kaninang umaga dun sa isang supermarket. Dahil actually guys, tingnan po ninyo, napakahaba na po ng aking buhok. Ayan. 4 months na po tayong hindi nagpapagupit kasi wala pong open na barbershop po dito dahil nung nakaraang 3 months po guys ay naka-lockdown po kaya wala pong barbershop na open. So ngayon medyo open na po siya pero hindi pa po 100% na open po yung mga shop kaya nag-decide na lang po ako na bumili ng sarili kong clipper at saka ako na lang po magugupit sa sarili ko. Ayan po guys, kasi pwede naman po yung lang yung semi-calvo na lang po siya na nagupit para naman po umiksi na po siya. Ayan. So, dito po guys, bubuksan po natin. Ayan po yung kanyang picture sa box. Ayan. Bali, Daiwo po siya, made in Korea. Actually, dalawa po yung pinagpipilian ko pa guys. Mayroong Philips, pero parang gusto ko yung yung Daiwo na ito kasi made in Korea siya. Kasi ang made in Korea sometimes rin durable din naman po siya at saka kaya tinry ko po itong Daiwo. Actually, Philips po yung aking natataypan pero nag-decide na lang po ako sa Daiwo. Kaya ito po bubuksan natin. Ayan, naka-sealed pa po siya. Ayan, tingnan po natin guys. Tingnan natin kung ano yung mga features nito. Ayan, kaya maggugupit po tayo mamaya guys pagka after natin ma-charge ito. So ayan po guys, buksan na po natin. Let's see guys. Kaya magiging na po tayo, iiksi na po yung buhok natin kasi nakakahiya na po sa amo na mahaba na po yung buhok natin. Kaya so ito po guys, bubuksan natin. Ayan po, actually means grooming set ang nakalagay. Ayan, rechargeable hair clipper. Ayan, so ito na po guys, bubuksan na po natin. Ayan, so ito po siya guys, ito mayroon siyang ito siyang 2 years warranty card. Ayan po, from Daiwo company po ito. Okay. Actually mayroon po siyang resibo. Ayan po, naka warranty card din po yung resibo niya. So at saka ito po yung kanyang yung kanyang instruction. Ayan. Ayan po, may instruction po siya. So guys, ayan. So, i-try po natin buksan. Ayan po guys. Ayan. Tararan! So, ito na po siya guys. Ayan po. Ayan. Oh, maganda po siya. Pwede po siya ma-adjust pala. Sandali. Kailangan po tayo magsalamin. Nasaan na yung aking eyes. Okay. Para mabasa po natin guys. Ayan. Pag-cut, ayan, pwede po siyang pwede po siya mailagay sa cut, tapos sa manipis lang, pwede mo siyang i-adjust. Maganda po siya guys. Ayan. Tapos yung kanyang pwede po siya ma-adjust yung kanyang dito. Ano tawag dito? Yes, i-adjust lang po natin dito. Hahaba po yung kanyang guard. Ayan. Kung ilang inches, 2 inches, 3 inches ba yung gusto po ninyo guys. Ayan, may nakalagay po siya. Ayan, meron po siyang sa gilid. Ayan. Ayan. Kaya maganda po pala siya guys. Ayan. Actually, makapagpagupit na po tayo ngayong gabi guys. Magugupitan ko na po yung aking
hair ngayong gabi. Oh, actually made in China pala po siya. Akala ko made in Korea. Yan. Na-fake po pala tayo. Na wow, mali po ako. Iniiwasan ko pa naman ang made in China. Tapos yun pala made in China rin yung nakuha. Ito po guys, yung kanyang charger. Ayan po. Pag nag-charge po, ganyanin lang po natin siya guys. Ayan. So actually yan po siya. Ito po yung kanyang wire, extension wire para po mag-connect doon sa charger. Kaya i-try na po natin siya guys kasi kailangan mag-ready na po siya. Tayo ay magugupit na po mamaya pagka na full charge na po siya. Ayan. Kaya maging new look na po tayo ngayon. Ayan po guys. Made in China pala siya guys. Akala ko naman ay made in Korea. Korea lang po pala ang company, Daewoo Company, kaya made in Korea po siya. So, ayan, i-attach po natin dito sa likuran. Ayan, meron po siya. Dyan. Ayan. Okay, i-try po natin siya. Kung siya ay gagana o hindi. Ayan po. So, ayan po guys, gumana na po siya. Ayan, nakailaw na po yung kanyang charger. Kaya i-charge po natin muna siya guys. Tsaka mayroon din po siyang ito, ibang naman po ito. Ayan. For nose and ears, hair clipper din po siya. Pwede mo po siyang Ano bang pag-operate? Battery operated ba ito? Nose trimmer pala siya. Try natin kung paano ito siya ma-operate. Ayan po guys. So ayan, may mga brush po siya. Kung pwede po pong pwede po natin siyang linisin. Ayan po. Ayan po ang gusto ko itong malaman kung paano mag-adjust nito guys. Ayan. Paano ito siya ma-charge. Ay, battery operated pala siya guys. Kaya kailangan natin siyang buksan. Oh, so ganon. Ayan, battery operated siya guys. Ayan oh. Ayan, akala ko chargeable din. Pero okay lang kasi hindi naman natin magagamit to. Wala naman po tayo. Na lang po ito extra. Na lang po siya. Ayan, may cover din po siya. Oh, ayan. Kaya battery operated po siya. Pero okay lang po pag battery operated din kasi pag naluma yung battery, pwede mo pong bilhan hindi po siya na wala po siyang na baka maano yung battery, yung chargeable battery. Kaya yan. Ordinary battery po siya ay 1.5 battery yung triple A battery lang po siya guys. Kaya yun. So ayun lang po guys yung aking ma-share po sa inyo guys. Ayan. Sana magamit na po natin itong ating nabiling hair clipper po guys. Ayan. Antayin po natin ito na ma-full po siya, full charge po, at mamaya po gagamitin na po natin guys. Yan po siya guys. Maganda rin siya. Ayan, I like it. Ayan. Actually, gumagana na po siya guys. Ayan, pero kailangan po natin siya i-try mamaya kasi made in China siya. Hindi po natin guarantee kung ito po siya ba ay 100% magagamit po natin siya guys. Okay. Kaya okay, well, let's see po guys mamaya. I-try po natin mamaya pagka ma-full charge na po tayo siya at magupit na po natin may try na po natin igupit sa ating buhok guys. Kasi alam nyo, mahaba na po ng aking hair. Tingnan nyo naman po. Ayan, kaya kailangan po natin magpagupit. So, ayan po guys. Ayan, nabuksan na po natin. Ito po yung kanyang mga box. Ayan. Actually, 119 reals po siya, pero nabili lang po natin ng 95 reals lang po. So, that's it lang po guys. Ayan, ibalik na po natin ito yung kanyang box. Ayan.
Kaya salamat po sa inyong panonood guys, at God bless po sa inyo, at mag-ingat po tayo parati. Okay? Ayan. Ingat po tayo guys. Magandang araw po.